Nagsalita si Bildad. Ikawalong kabanata. Sumagot si Bildad na taga-Shua, "Hanggang kailan ka magsasalita ng ganyan? Nag-iingay ka lang at walang kabuluhan ang mga sinasabi mo. Hindi maaaring pilipitin ng makapangyarihang Diyos ang katarungan o baluktutin ang katuwiran. Nagkasala ang iyong mga anak laban sa Diyos, kaya nararapat lamang ang natanggap nilang kaparusahan. Pero kung lalapit ka sa makapangyarihang Diyos at magmamakaawa sa Kanya at mamumuhay ng malinis at matuwid, kahit ngayon ay agad Kanyang tutulungan at ibabalik sa mabuting kalagayan. At ang kayamanang ibibigay sa iyo ay higit pa kaysa sa kayamanan mo noon. Tanungin mo ang mga matatanda. Alamin mo kung ano ang natutunan ng kanilang mga ninuno. Sapagkat parang kailan lang tayo ipinanganak at kaunti lang ang ating nalalaman. At ang mga araw natin dito sa mundo ay tulad ng aninom na hindi nagtatagal. Pakinggan mo sila at sasabihin nila sa iyo ang kanilang nalalaman. Hindi mabubuhay ang halamang tubig kung walang tubig. Mamamatay iyon kahit na pasibol pa lang at hindi pa panahong putulin. Ganyan din ang kahihinatnan ng lahat ng taong tumatalikod sa Diyos. Ang kanyang pag-asa ay mawawala. Ang lahat ng inaasahan at pinagtitiwalaan niya ay kasinrupok ng sapot ng gagamba. Kapag sinandalan ito, agad nalalagot. Dumidikit ngunit mahina ang kapit. Kung titingnan, parang mabuti ang kalagayan niya. Parang tanim na sagana sa dilig at sikat ng araw. Yumayabong ito sa buong hardin at kumakapit ang mga ugat nito sa mga bato. Pero kapag nabunot na ito, hindi na pinapansin. Ganyan ang wakas ng buhay niya. At may tanim na tutubong muli sa lugar na kanyang tinubuan. Ang totoo, hindi itinatakwil ng Diyos ang taong matuwid at hindi niya tinutulungan ang taong masama. Patatawanin kanyang muli at pasisigawin sa kagalakan. Ipapahiyan niya ang mga napupuot sa iyo at wawasakin ang kanilang sambahayan.